tayo mga kapatid habang nag-aantay. Sunduin ko yung ating OBR. Sakripisyo na lang, matatapos na. Busina yun ah. Yung winnie na po naman yan, papuntang Bigutan, Bayan, Bigutan. Sa opposite papuntang Taguig, Pateros, Pasig.
papuntang Pateros, Pasig. Mag-video tayo habang nag-aantay kasi nakakabagot ang nag-aantay eh. Masyadong napaaga yung punta natin.